dehydrate dun sa init. Pauwi na po kami. Sa line niya. Dalawang lane to dito ko sa kanan. Kaparian. Kamali ka na mapasok. Yun. Ay ibang daan yan. Diyan yung dinaan, yung nagbakasyon ka. Yung papunta ka ng airport, diyan kayo kumani. Daan na yun. Ito sinasabi ko. Ha? Wala. Ay, ilaw sa likod. Magdadating na ilaw sa malayo. Ano naman? Ha? May ano? Plano. May airplane. Oh, may airplane. Ayan. Plane. Pag yumaman tayo, bili tayo ganyan. Buong pamilya. Love no? Ba't hindi umaandar yan, love? Naghihintay ng ano? Love, hindi siya umaandar. Hindi. Mahina lang. Alam mo, hindi ko pwede ba yun? Mahina yan. Oh. Wala, huminto siya. Mahina yan. Huminto din pwede na kahit yan. Totoo nga. Mahina lang yan lang. Mahina. Nag-aaway na sa... Siguro naghihintay ng lapagan.
talaga yung pagka-picture yung ilong. Ano yung sauce? Kaya magkapaghintay ah. Parang na ba? Yellow cup. Saan mo? Thank you. Hi sir, ano pa alam sir? Malalaki pala mo. Okay. Hinabi na ang mga palagala. Masisira ito ng katagalan mo. Hindi ka na, wala kang hindi ginagamit. Lagyan mo sa amin. Kaya tayo yung music, malapit na. Na. Ha? Music tayo. Pagalitan, hindi yan titino eh. May pa yun eh. May sounds lang yung bida. Alam. Kung may sounds lang yung picture, nakagano, Ah. I love you, Lord. Hintay lang, hindi ka pasok. Excited na akong kumain sa luto ni Auntie. Yung wings. May nakita ko ng wings. Meron? Oh, it's very good. It's magulo. Dadaan is magulo. Parking siya. Love, address lang. Bala ko dyan.
eh. Sige, dumiretso ka tayo. Nasa loob tayo. Tayo na priority. Tayo pa رسائل umihinto. الوجه المسالة الروسية العمومية تحكي الآن للنقد استعانة بكرة المشاكل Ayun, dito ka. روسيا العمومية Dito ka. Kami nasa priority. Kami pa nagbibigay. Ganun talaga minsan. Kahit nasa tama ka, ikaw pa rin ang babawaya. Ang bahay daw ni Madam May, malapit lang dun sa real burger. Dito lang daw banda. Si May. Si Oo. Galia. Sa likod ng bahay nila Tina. Si Galia. Sa likod naman nila Tina. Oo. Yung may park doon. Doon pa. Ano yun eh? Dinaan kami ni Madam Galia noon. Sa bahay ni Madam May. Nakalimutan ko lang sa banda yun. Yung nag-ano kami ng medical. Parang may bakanting ano yun. Wala. Medyo malayo din mga bahay. Ayun. Sino ang gagamit mo siya? Na-warning mo sila. Eh yung walang mo siya. Automatic na hinto ka. Buti naririnig na. Lakas. Bato parang kabisahan tulog na. Parang pigiri ng baboy. Ito yung style nila, parang ano din. Sulimania. Na. Style ng ilaw. Uli. Ano ba yung Sulimania? Uli yan yung sa may ano. Sa may kahabi. pati iPhone, walang ganun. Yung i-ano mo sa likod. Tago tayo guys. May nanguhuli. 150 ba lang? 500. Ha?
naman sa Lord, ikaw na magkaroon ng daisip na asawa. Ate Riz. Pampap. Ay! Manta! Saan ka pa, Lord? Sakay na. Sama na. Pero tumaba ka. Sabi niya sa akin, Kahit dumating na sila vlog kahit mo. Ate Riz sa akong... Sabi sa akin ni dumating na sa dumating lang sila pero tumaba ka na ako. Kasi nagkakabangga kami sa pwesto namin. Sabi ko, Sir Mike, mag-diet ka. Sabi ko, hindi nga lumalaki ito, lumalaki yung katawan mo. In shot. Ikaw ang lumaki, sabi niya. Hindi mo na tayo nakatulog. Pagising ko ng G's. Tuloy-tuloy na. Ayun mo yung plano ko na. Kasi wala yung plano. Ang plano. Expert ako. Ang gagawin. Hindi na ako mag-start. Talaga lahat. Hindi lahat ng plano ay plano ni God. Okay? We are home. Katay mo na lang. Ano lang. Ilipit yung cellphone para bilis tayo. Okay. Excuse me. Excuse me. You. Tulin niya eh. Naramdaman ko siya. Kaya hindi ko pa siya nakikita, bubusin na ako. Alam mo paano siya nakita? Paano? Sa ilaw niya. Kailangan niya, yung ilaw, malaking bagay yan sa gabi. Maganda tayo, Mom. Dito yung cellphone mo dyan. Sa akin. Ay, sorry. Uy, bantal lang. Sorry. Ano yan, yung malutong yung mga ano niyan. Kaya nga, ito oh. Sorry, buddy. Yan. Sorry nga, buddy. Tulong daw. Hindi mo ko patawad, buddy. Ano yung bato? Saan bato? Bato, radar na. Kailangan pa ng bato eh. Lab, wala ka sa ayos. Tingnan yung parking mo, Lab. Dinikit mo lang sa kanya kasi hindi naalis yan. Ano ba yung parking niya din? Alak naman. Oo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Saan ba yung bigay ko na ba? Susi mo lang kalamas. Ito susi ko. Bakit? Yan talaga mga vlogger. Anywhere. Ay, si CR pa yun. Ito yung asawa ko. Oh. High blood. Sinisiraan. Wala sira ka sa mga followers ko. Happy birthday to you. Ilak mo yung pin. Happy birthday. Oh, May plato na. sorry. We're live. Joke.
Ano, gutom kayo na. Wala kayong ganyan. Maya-maya, di ba? Ang gulo ng house. Yan, ito yung mainin naman ito ng asawa ko. Hindi mo naman magtapon, no? Minsan maraming biktima nakakulong sa munting lupa. Tingnan mo yung pugi-pugi niyan, pero Maraming percent nakakulong sa munting lupa. pag uminom ng tubig, alam nyo, hindi yan nagtatapon. Hindi pa sila simulata. Aray, sakit ang tiyan ko. Just hush the talk, can't let my lover ease mine. Love's a game, play a million That you were always a piece of shit. You love being good when everyone's hurt. You know how to be a dude. The moment those mothers in your place and it's a lie. Why do you say that you that's Magaling araw pa. Ito magdali dito. Hindi naman maiibig niya kasi may papoy siya. Kaya nga. let my lover ease mine.
Pero at least makuha yun kasi kahit wala siya dito. Sige na, ma'am. Sarap mo ligyan mo. Ma'am, kali na. Sabi ni Carl, happy birthday ko. Thank you, halika na. Sabi nga. Nag-message siya. Oh, sabi ko, halika na. Ano naman tayo? Thinking maybe that you were always a piece of shit. You rubbed in your dirt on everyone's hurt. You know how to be a ¿Dónde están tus modales? O, juice yan. Ano? Wala. Juice lang. Maya-maya pa yung halo. Wala ko nalo. Maaga pa. Maya-maya pa yun. Pagdating pa lang halo. Te doy un beso y estás a mis pies. 1, 2, 3, 1, 2, 3. La, la, la. Baby, just hush the talking and let my loving ease your mind. Love's a game that's played a million times. I'll be giving you Nag-upload din ako eh. Nagabi pa. baby, me no me Matigas yun, ano? Matigas yun, paano? Kasi malaw. Okay ba? Sarap naman. Te doy un beso y estás a mis pies. 1, 2, 3. La, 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 la. Oh, model. Ah, ma'am. Parang naka-istiraha lang ah. Yan. Ano masasabi? Perfect. Na-show mo yan sa Pilipinas.
Nagkain na yan sila. Kanina. Nasa loob pa ka kasi. Oh, mato dapat. Yo, mana ada si? Ha? Ay. Ako, may anak ko. Kami may muna. Basta kami magwalik kay ko. Hindi kay ko. You're up in your game, everyone's hurt, you know how to be a good. ¿Dónde están tus modales? Que no aprendiste ni a saludar. Parece que hoy me gustas un poco más. Hola, ¿cómo tal? So nice to meet you. You said we should go and get a room. No, if you wanna turn it on, go get a light. Después hablamos. So, yung example If you yun. wanna turn it on, go get a light. Kasi na ba nila ito? Si te doy un beso y estás a mis pies, dime 1, 2, 3, 1, 2, 3, la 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 la. Baby, just hush the talking and let my Wala, love wala. in these minds. Wala. Play a million times. I can get this minute. I'll be good on it. Baby, me no me ex. Dice in the rulo. Hindi pa kasi Si te doy un beso y estás a mis pies, dime 1, 2, 3, 1, 2, 3, la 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 la. Ay, kayo ba na? Hanggang ba na tayo? May alas 5. Ray, kain pa ha? Si Joy, ikaw ba na opisina ha? Si Martin. Mga aming mga housemate. Si Michael, si Celeste. Nagaulan ni Dari, sabi niya, May message nga ako sa kanya. Hindi nga niya ako na na-see ng aking message. Dito ka sa bahay, sabi ko. wala din sa ano, nasa Telegram, wala din sa yung ano ko, messenger ko. Minessage ko siya. Punta ka sa bahay. Sabi niya, sige ate, pero pupunta ako. Oo, ano problema? Ano problema siya hanggang umaya? Bakit dahil yung mga pormahang ganyan? Talagang dahil-dami sa mga okasyon ka. Hindi na yan sila. Asal din. Pero sabi mo ba? Kasi sabi lang. Ah, ito. Pero wala nga no. Na, wala. Wala nga. Sa picture. Camera wala din. Wala. Thinking maybe that you were always a piece of shit. You're up in your dirt on everyone's hurt. You know how to be a good. ¿Dónde están tus modales? Que no aprendiste ni a saludar. Parece que Ito ko lang. me gustas un poco más. Sige lang, isave ko lang yung sa isa. Isave ko sa isa. ¿Cómo tal? So nice to meet you. You said we should go and get a room. No, if you wanna turn it on, go get a light. Después hablamos. Ito muna. Ito na ba? Ito yan. Go get a light. Después Ito. hablamos. Ano to? Ayun, parang naka-esterahan. Diba? Sabi ko nga ilagay mo unan para ano. Wala na pakahit sa kanila yung Ayaw! sinabi sa mga logo ng mga Yung ganun yan na parang